Ang kahirapan ay dumarating sa iba't ibang anyo. May material at mayroon ding espiritual na pangangailangan. At ito ay nakaaapekto sa ating mga kapatid na nasa minorya, mga refugee, mga overseas Filipino workers at iba pa. Napakahalaga ng ugnayan ng simbahan sa mga taong nasa kahirapan at may pinagdadaanan dahil sila ay naghahanap ng pagmamahal, paggalang at pagtanggap mula sa atin. Mahalaga ang material na suporta, ngunit mahalaga ang pagkilala sa kanilang dignidad. Nakaugat ang kagustuhan ng simbahan sa mga mahihirap sa halimbawa at mga turo ni Jesus dahil si Jesus nakipagkaibigan at nakihalubilo sa mga taong nasa kahirapan at itinuligsa ang sanhi nito. Inaanyayahan tayong mga Kristiyano na aktibong lumahok para sa pagbuo ng isang mabuting lipunan at magtanggol sa karapatan ng bawat isa. Ang paninindigan kasama ang mahihirap ay kinabibilangan ng pagtugon sa mga sanhi nito, pagtataguyod para sa katarungan at pakikibahagi sa pangangalaga sa kapaligiran. Tayo din ay inaanyayahan na baguhin ang pagtingin sa mga mahihirap bilang tumatanggap lamang ng kawang-gawa. Dapat nating balansehin ang propetikong pagtuligsa sa kawalan ng katarungan at pakikipag-ugnayan sa mga gumagawa ng patakaran para sa kabutihang panlahat. Mahalaga ring aspekto ng misyon ng simbahan ang pagbibigay ng mga serbisyo ng walang diskriminasyon, pagtataguyod ng pagkakaisa sa iba't ibang rehiyon, at ang pagtitiyak ng malinaw na pamamahala ng mga mapagkukunan. Ang simbahan ay dapat magsulong ng kamalayan sa kanyang panlipunang doktrina, pagsamahin ang paglilingkod sa mahihirap at magbigay ng pangangalaga sa kapaligiran sa mga turo at gawin nito. Ako po si Brother Paul, kasama po ninyo sa paglalakbay sa isang simbahang sinodal.